sa aking paglabas guys is kukuhanin ko po yung aking kita sa aking YouTube. Ayan. Withdraw tayo gamit ang aking ATM. So, ayan. Natagalan po yung ating pagkuha ng ating sahod sa YouTube. Lang po siya kukuhanin. So, abangan nyo po yan mamaya guys. Sa bus at all the way na sa at bago ako gumala, syempre magkukuha muna ako sa sahod sa YouTube. Ayan. Ngayon lang natin kukuhanin. Ayan. So, na-verify ko na po yung aking Google AdSense guys. Verify agad. Well, anyway, andito yung aking Google AdSense. Ayan. So, I'm so excited guys. And alam kong may inspire din po kayo kung magkano nga ba yung aking kinita sa aking pagbablog. Ayan. So, at ngayon ko lang siya kukuhanin. Ayan. Hindi lang siya gaano kalakihan guys. Pero, alam kong masasatisfied kayo. Ayan. So, yeah. See you later guys. At, syempre, i-vlog ko din po yan. Yung aking pagkukuha gamit ang aking ATM. Kasi, gamit ko po ay ATM. Ayan. Ayan. So, see you later guys. So crowded. Nasa bus pa rin si Akich. Ayan. Crowded pa siya guys. Kita tayo mga besh. Nandito na tayo. Clips po sa nahuli kayo guys. Di ko kasi nag-video. Ayan. Crowded. Pagbuba muna tayo. At ayan. Crowded guys. Back to normal na kasi. So, I'm here na. Bye-bye. Bye-bye. See you. Ayan. Dito na ako sa Bakit Plaza guys. At, ayan. Pupunta muna tayo sa aking pupuntahan. Ayan. Yung ating ngayon is, diba sabi ko, magpupunta tayo ng sahod ni YouTube. Ayan. Nandito na ako guys. At, punta tayo sa lugar kung saan ako magkukuha ng pera. Ayan. At, so, I'm here at Lucky Plaza. Pero later pa ako papasok sa Lucky Plaza, guys. Kuha lang muna ako ng aking napaka-crowded dito. Ganun pa rin ang crowded. Ano yan? Christmas na guys. So, ayan. So, andito ako ngayon sa Tangs. Ayan. At, naghahanap ako ng ATM. Ayan. So, naglalakad ako papunta sa ATM machine para mag-encash. Ay, mag-encash. Magbuha pala ng ating sahod ni YouTube. Ayan. So, nakita ko na. Ayan, nakita ko na yung dito ako ngayon sa ATM machine. At sabi ko nga is magkukuha ako sa kita ni YouTube. Ayan. So, may 7. So, tanggalin ko na lang. Ayan guys. Nakuha ko na talaga siya. It's raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Ay, tapos na ako. At tapos na po ako para. Baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, Mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan, of course. And I'm so grateful sa mga viewers natin. Wala na tayong mga trending videos. Super duper. Kakarampot lang po yung ating mga viewers. Pero nagpapasalamat po ako at hindi po kayo nagsawa sa aking pinagagawa dito sa aking channel. Ayan. February, March, April. Ayan. 2 buwan po akong nag-workout sa aking WH guys. By the 3rd month, nung naging active ako sa aking channel, ayan guys, nakuha ko po yung aking 4,000
public watch hour. Then nag-apply ako for my monetization is na-approve po yung aking channel. Ayan, maraming salamat. And then after few days, email na ako ni Lolo na pinadala na daw sa akin yung aking pin. Ayan, ay ating pinaka inaantay. Ito yun po yung pinaka-asam-asam na maroon. Ayan, dun po siya. Saglit lang po, June 8, dumating yung aking ang bilis lang dumating yung aking Google Pin. Ayan. Ito po yung pin, ito po yun. Andito po nakasalalay yung ating verification ng ating Google AdSense. At pag na-earning na tayo, sorry, gusot ko siya guys. Pag dito po nakasalalay yung ating sahod na pag na-receive mo na to, i-verify mo na po doon sa iyong Google AdSense. Ayan. And merong doon na number na ikaw lang po nakakaalam. Sikitiin mo siya. And ito po yun. Ayan. Ito po yan. So, ito po yung pinaka-tatagalin. Magkano nga ba yung aking sinahod from my monetization? So, na-monetize ako May, June, July, August, September, October, and November. So, sa November guys, hindi ko pa na-verify ko na po yung aking bank account last week lang. So, nung Sunday, ayan, kinuha ko na po yung aking sahod. So, kumbaga, from my monetization is 5 months po ako bago kinuha yung aking sahod. Ayan, inipon ko siya. Ayan, kaya umabot po siya ng 5 buwan. So, ang tanong, magkano nga ba yung aking kinita dito sa ating 5 buwan? Ito po yung pinaka-aantay natin. Ayan, ako excited kayo. Ayan, excited. So, anyway guys, yung sinahod ko pala dito for 5 months, simula nung na-monetize ako. June, July, August, September, October. Ayan, meron na po akong naipon. Ayan, maraming salamat. At ito po ay tumataginting po. Hindi po lumabas yung butal, which is yung 7. Ayan, hindi po siya pwede kasi dapat buo. Ayan, pero bilangin na po natin guys kung nasa Pinas yan guys. Kung sa Pinas yan ka na ba? Ayan, kung magkano yung aking kinita dito sa pag-YouTube. Ayan, nagbunga yung ating pangangaw-ngaw, pagpupuyat. Ayan, kahit tinutuwaran tayo. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ay, ayan, mga bakla, maraming salamat. Ayan, sa Team Kasangga ko, Team Marjorie, ayan, sa mga nag-join sa aking membership, ayan, dito sa aking channel. Of course, isa-shoutout ko po pala yung ating avid na super chatter si Kuya M.S. Square. Ayan, maraming salamat Kuya Jerry. Of course, si Crocodile Dondi. Ayan, thank you so much for supporting si Huge Empire. Ate Lalabs, Evelyn, Monica, thank you so much for always supporting me. And of course, sa lahat po ng mga nag-support chat sa akin, mga Team Kasangga ko, mga nakilala ko sa iba't ibang channel, maraming salamat sa pag-support. Kaya naman nakuha ko po itong sahod. Ayan, hindi kayo nagsawa sa aking channel kahit ako mismo medyo tumagilid kasi alam niyo naman, hindi na nga ako nakapag-live stream for almost a month. Ayan, so pero andito ako, itutuloy kasi naumpisahan na at like ko pong sinasabi, I will do it continuously. Ayan, kaya nag-upload na lang po ako ng mga videos. Ayan. Alright, so ngayon guys, alamin na natin kung magkano ba talaga yung ito. Hawak-hawak ko na po siya. So, ito po ay nasa 1,260. Pero yung sinahod ko talaga for 5 months is 1,267. Alright. 100, 200, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1,000. 1,001, 1,002, and 60.
So, ang sinahod ko is 1,267. Pero andito is 1,260 lang po kasi hindi po siya lumabas ang butal sa machine. Ayan. So, ito po ay kung sa piso is nasa 45,280. Ayan. Hindi na siya masama guys sa mga kagaya natin na mga small YouTuber at meron po tayong nakikita sa pagwa-YT. And of course, sa tulong po yan ng ating mga viewers, sa ating mga member na nag-join sa aking channel. Maraming salamat. Ayan. Sa patuloy yung pag-support sa aking channel, guys. Kaya po, nakuha ko po itong halagang ito. Super laki na pong bagay sa akin. Ayan. So, abangan nyo po guys yung aking next na gagawang video. Ayan, bibili po tayo ng something na makakatulong ako para sa pag-support ng inyong mga WH. Ayan, magsusupport din na yung aking dalawang gadget. So, ngayon, ito po siya. Maraming salamat uli. Ayan, mega love shoutout sa ating mga ayan na hindi nag-skip ng ating ads. Ayan, maraming salamat ng YT. Thank you so much. Team Kasangga, maraming salamat again. And Team Majuri sa aking Huge Empire family, sa aking Silver ones, sa aking Gold members, sa aking Huge Empire, mega love shoutout sa inyong lahat. Yan po yung aking mga meron akong mga member dyan. Maraming salamat sa inyong continue pag-support sa aking pa-perks. Maraming thank you. And hanggang dito na lang po muli ang aking kwentuhan at pinakita ko na po sa inyo kung magkano talaga yung aking sinahod. Ayan. Thank you so much once again. At to God be the glory. So yeah, if you're not yet subscribed to my channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell icon para updated ka po sa aking latest videos sa aking channel. And ring the bell all the time.